Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang pa ko na kawi, nangam na sadto, ayon mga layo na ipakyawasan, mga lantayanan, mga batayan, maglakat-lakat yung mga anak mo. Kalol sa ina akong darama anak mo ini. Mupi man, no kasi may malayaw, nyak din ako ini, kumon pa ako. Oo, ba po? Kamaya-maya bay sab, bukod saan ikaw nagbi. Kaya nanong pangadya. Yaway adat mo yan lang. Yung paint mask nagkakaon, nilulukuban mo na. Na, yap di ako. Yap di ko rayang. Ano, way na kapag adjali ni. Kun ko ayam goreng. Ayam goreng na. Kato na kawali-ali na ka. Tawakon ko manika ka mo. Padjalan taman ko ha. Tawakon taman ko ha. Ito na ka. Hoy, adjali ba ini pagmayaw na ayam goreng? Oo, ba po? Ayam goreng ha? Sapat ka. Matiyak din ako na siya yaon. Ayari na ba po? Pula, kanina ko na yung kaon. Yarinin kakaon mo. Masarap sa ini, ayam goreng. Katagyan mo sa ini, amon favorite mo ini, ayam goreng. Ano ba? Ano para yang ayan, favorite mo sa yan, ayam goreng. And sauce ha? Sauce ko. Hinanam! Masin to! May timis, nagkadala niya. Kung masarap, masin. Ay ko, biya din ba yung pag-adjal sa tao ini? Hoy, karikaw ko na! Biya din pag-adjal mo ini, nakasin lando. Di saan ni makaon? Eta, patayon mo yung lakpusin asin. Biyan na saan sabihin pag-adjal ko, biyan na sin pag-adjal ko. Selalu niya, biyan na sin pag-adjal ko. Di siya mag-asin. Oh, jadi umato ko kanina ako. Umato pa bang yanon? Kau na yan! Bukun mag-style-style, bukun siya magbibisin mga kuwan. Paano may mamanok yan? Pag dihil sin kadayaon, ako saan magbibisin mga manok yan? Inhal ka mo yun si manok, mga si badyak ko yan. Kau na yan! Sarap isabu. Kung mamasin. Tignan ko man to. Masarap ba ini? Ito talaga mo bukun masarap. Tingnan ko doon satu, di pangulis ya, istara na dia siya. Na, marayo na sadto. Pangato pa, ay kautod mabada akong niya yan. Maglangga-langga dyan siya yan di hapayin. Simukun bay niya.